Hi. Talakayin natin ngayon ay information para sa mga beginner collector ng mga coins. Yan. Daming coins, pero hindi tayo magbibilang ng coins. Unang-unang dapat tatandaan kapag nag-aano ng coins to collect is reference. Saan tayo may reference? Sa internet. Yan natin. Then, baliktad. Unang reference, numista.com or numista site. Meron ako alam na numista, type nyo lang en.numista.com. Yun, tama, numista.com. Then after nun, yun, nandun lahat ng info. Kikita nyo doon yung weight, kung ilan yung mintage, lahat. Weight, tapos yung thickness, kung reverse ba siya. Meron kasing mga coins na luma, kikita nyo to, 5 pesos natin. Yung dating mga coins, lalo na yung mga Spanish o American coins, kapag binaligtad mo, baligtad, tama yung makikita nyo sa harap. Yan, hindi katulad ng yung mga bago, yan. Kapag binaligtad mo, tad pa rin. P.N.numista.com. Nandun lahat ng information. So, next, number 2 para sa mga bagong, okay, para hindi tayo madadaya. Lalo na kapag bumibili tayo online, hirap. Hindi natin alam kung for, yun. Second, kakanta tayo. Joke lang. So, second tips yung appearance. Hindi tayo kakanta. Second tips yung appearance. So, kuha ko dito ng sample coin. See, ito na. Spanish coin. This is 1870 Spanish coin. Yung appearance, kung maganda ba siya or luma, bago, may gasgas, walang gasgas. Yung appearance. So, yun, kung may error, yan, yun yung importante minsan, error. Mas tumataas yung value kapag may error siya. Error yung parang nadoble yung letter, kulang ng letter, yun. Tapos syempre damage nakakabawas naman, kabaligtaran. Tapos kung clear pa ba siya, clear, kung kumpleto yung details, mas maganda kung hindi nalinis yung coin kasi nababawasan yung value. Number 1, wag lilinisin yung coin. Okay, so rarity, yung rarity niya, rarity, kung ilan lang ba siya o kung mahirap na siya makita, sobrang mahal nun, sobrang mahal kapag ilan na lang yung coins, lalo na for example yung sa Jessica, so 1906 na coins, konti lang yung mintage niya, tapos konti lang din yung may hawak. So yun, silver ba siya, bronze, nickel, yun, kikita nyo naman sa appearance yun eh. So next is weight test. Yung timbang, kailangan, importante yun kasi makikita nyo dun sa una sinabi ko, yung en.numista.com, nandun yung mga weight ng coin. So kung may coin ka, kailangan mong i-measure yung weight nya kung tama ba dun. Kung tama dun, yun, ibig sabihin legit siya. So yun, hindi lang dun na-base yung mga meron kasing mga fake na coins na kamukhang kamukha talaga, as in kamukhang kamukha, pero iba yung niya, yung iba tinubog lang sa gold, sa silver, so tapos yung loob niya bronze o kaya tanso o copper. So yun, minsan sa weight pa lang nalalaman na yun, tapos sa appearance syempre. So tip number 5, sound test. Test mic, sound check mic, yun, sound test. Mapapansin nyo kapag nag sound test kayo, yung silver tsaka yung bronze, yung medyo malaki yung difference na.
silver, matagal siyang mawala yung tunog. Matinis siya. Pag bronze, medyo mabilis, tapos iba yung tone niya. Parang bibigyan ko pa yun ng sample naman, yung sound check, sound test. So may mga silver, iba yung tunog, iba yung tunog ng gold, iba yung tunog ng bronze, iba yung tunog ng nickel. So yung number 6 dapat hindi gawin. So tip yun na yung acid test. Yan, acid test. Nakaka-damage. Number 1 na coin. Kasi syempre mabubura yung pagkaluma niya, yung pagka-antik niya, yung kulay niya. Number 1, babalik siya kung silver siya, babalik siya sobrang kintab na silver kapag inanuhan niyo ng chemical. So hindi siya advisable. So huwag niyong gagawin yun kasi sigurado mada-downgrade yung value nung coin niyo, o yung mismong coin niyo. Then nasubukan ko yung drill test dati. Drill test, binarena ko siya, tapos yun yung silver siya, tapos yung binarena ko lumabas yung tanso. So isa rin yun sa test. Kasi lang gagawin nyo lang yun kapag marami kayong coin na copy na gano'n. Kasi malay mo silver talaga siya, sayang yung coin, sira na, ibaba na ulit yung value. Then number 7, yung pagpuprotection sa mga coin, kailangan nakalagay siya sa capsule. For example, this one, yan, sa capsule siya, so hindi siya magagasgas, hindi ka siya magkakaroon ng fingerprint basta-basta, hindi siya mahaluan ng mga, parang may hawak ka na na madumi, tapos hindi siya mabubula doon. Yan, capsule siya, capsule, plastic, or kaya album. Yun yung pwede mong gawin na protection ng mga coins. Kaya itabi nyo siya sa safe na lugar, hindi mahahawakan, lalo na yung mga makikintab. Kasi kapag minsan kapag silver na hawakan mo agad, wala na, may gas-gas na siya kahit daliri lang, hindi mo na matatanggal yun. Lalo na pag pupunasan ng cotton, ng kahit anong soap, basta magagasgas siya, hindi mo na mababalik yun kahit kailan. Mahirap na. So yung tools naman na kailangan mo para sa pagko-collect, number 1, yung kailangan mo ng loop, or kaya magnifying glass para makita mo yung mga details, kung legit ba siya, marami ka makikita. So yun na muna yung topic natin ngayon. Then suggest lang kayo kung ano pa yung gusto niyo malaman about dun sa mga coins, lalo na kapag collector ka or buyers. Yun, ang hirap bumili ng coins. So yun yung mga reference mo din syempre yung mga nagpo-post sa Facebook, yung mga bidding, yung mga auction. Ayan. Number 1 din yan na makikita mo online sa Facebook, sa mga groups, yan, ang dami niyan. So ito yung una pa lang ako nagko-collect, yung naging interesado ako dun. Unang-una mong mangyayari sa buhay mo kapag nakakita ka ng lumang coins na galing sa lolo't lola mo, sa mga tito mo, yun. Then magtatanong ka kung may value ba to, pag binenta ko ba to, ano yung value nito, mas mataas pa dito, kung 5 piso to ngayon, kapag tumagal siya, magkano na siya. Yan. Tapos din maghahanap ka sa internet, post mo, tapos makakita ka ng group, tapos ipopost mo yung yung coin mo, tapos lalagay mo, number 1, nilalagay ng mga beginners, ng collectors, o kaya yung nagbebenta ng coins, ang nilalagay nila, may value po ba to. Tapos yung ibang collectors hindi nila naiintindihan yun, so nagko-comment sila ng hindi nakakatulong or nakakatulong yung iba. Syempre dapat tinutulungan natin yun para matuto sila, para hindi sila maligaw sa pagko-collect ng coins. So yun lang muna yung tips ko, then see you on next video. Thank you.